Hello mga mahal, welcome to Vlogmas Day 19. Office na tayo guys, lagyan muna para mag-work. Sa mga bangs ko dyan, 55 yan lahat. Kaya muna ako offer dito. Lagyan muna ako. Yes, baba muna ako kasi kakain ako before papasok. Marami naman dyan natin. At para di tayo mabuwang. Ding! At yun ang way. Miss Universe na day. Yan guys, 1.5 na rice. Tapos tinigan. Kain. Ayan, so nasa 3rd floor na ako. So wala tayo masyadong ganap mamaya. Later, baka mag-sit down vlog ako and we'll talk about Pocomi issue again. Okay? Ang puti ko dito. Uy! Tara! Tara! Yay! Ako ang igibaras. Ang ganda sana ng toys nila guys, pero hindi available. Walang display. Kaya toys na. Lina. Ang dilim ng McDo. Ayan, so punta ng Gmall sila guys. Libre niya ako ng ice cream. After dito, punta ko ng Gmall tapos mauna ako sa bahay kasi we will talk about Pocomi issue, case closed. Plus hindi pa nakakaalam. Hello mga mahal, sa Gmall na ako. So ayan, shoutout ng Kati Adel. Maraming salamat sa pinaka-first na nag-greet sa akin na happy birthday. Thank you Tess Houston. Ayan, so hanapin natin siya dito. Aircon muna. Aircon. What's up mga mahal? Ayan, nasa bahay na kami ni Yuna. So nauna kami umuwi kasi sila galing sila laro pa doon sa arcade. At naulan nga ngayon. It's a very rainy Wednesday. Kaninang morning, umulan din. So this time check, it's 9 PM. Umuulan din ng malakas. So kakarating lang namin. So kasama ko si Yuna. Yuna! Hey! Say hi! Hi guys! Alright, so ayan guys, walang masyadong laman yung ating vlogmas today. But na-promise ko kanina na pag-uusapan natin yung issue ni Pocomi. Pocomi issue, ano na ba ang nangyari sa gwardya? At totoo ba talagang may gwardya na tagalan ng trabaho? Ayan, so masasagot na natin yan. So kahapon, binisita ko yung channel nila sa YouTube and I found out na 2 days ago lang pala nag-post na sila about Sekyo na topic, and ang sabi nila is hihimay-himayin natin. Okay, so based sa aking last video about sa issue nila is ang sabi kasi dati may natanggal ng trabaho daw, yung Sekyo daw natanggalan ng trabaho kasi yung Pocomi is lumalangoy, naglangoy doon sa isang parang pool na may fountain sa may isa ng Mall of Davao, which is prohibited talaga kung sinong individual na gustong lumangoy doon kasi that is for entertainment purposes only. So bawal kang maglaro sa water doon sa may fountain. So ang nangyari kasi si Pocomi is lumangoy siya doon na feeling niya na siya sa isang resort, and yun nga naiintindihan ko naman kasi Pocomi
ang content kasi nila is doing extreme or hard or complex na pranks, yung parang mahirap na pranks talaga. So that will alarm everyone and that will definitely caught the attention of everybody kasi nga bawal na bawal ang maglangoy doon sa fountain na yon. So based sa kanilang video na watch ko kahapon, ay di pa pala, first kasi nagtanong ako kung meron ba talaga silang permit. Number 2, totoo ba talagang may sikyo na natanggal, and yung mga haters na nang-bash sa kanila. So first, meron ba talaga silang permit to do that prank? The answer is yes, they have a permit. So meron silang permit na maglangoy doon kasi they have contacted the management that they will do a prank like that na talaga namang maaalarma ang lahat ng andun, and may napasaya naman sila at meron mga nagalit kasi nga meron mga sabi-sabi na merong gwardiya natanggal. Tapos number 2, totoo ba talaga na natanggal yung gwardiya? Yung gwardiya na nag-comment pala sa post about Tokomi's prank is not from Davao. He is from Manila. So nakakatawa lang kasi hinimay-himay ng Tokomi ang kanilang bash or ang kanilang ang post ng nasabing gwardiya at medyo questionable talaga yung sinasabi ng gwardiya. And number, totoo ba talaga may gwardiya natanggal? Walang natanggal na gwardiya, guys. So nag-comment na gwardiya is lalaki, pero yung gwardyang sumaway sa kanila is babae. Totally different story. Number 3, sa mga bashers naman, ang daming bashers nang lalabasan. Sabi papansin daw, kulang sa pansin, pay more, whatever. Maraming YouTuber na kumontak sa kanila because sila din ay naiintriga. Even yung mga sikat na YouTubers from Manila is asking their statement pero walang statement na lumabas. Bakit? Kasi ayaw daw nila na lumaki yung issue, ayaw nilang patulan, and because of that, parang may nagsasabi na baka guilty sila kaya wala silang statement or baka tanggap nila na mali sila. Pero yun pala, nagre-ready sila ng isang vlog din, sit down vlog, and they talk about the sikyo na natanggal, and it was really not from Davao. Funny lang talaga kasi parang nagpapansin na din si Kuya or baka nagpa-prank lang din si Kuya or pinaprank niyang Tokomi na yun, natanggalan siya ng trabaho. Pero ang impact nun kasi sa mga tao is parang aside sa nagpapapansin daw ako Tokomi is may naagrabyado na tao which is wrong or hindi talaga totoo kasi nga hindi siya from Davao. Yun, guys. And regarding with the fans na nang bash, sa mga nag-praise, I'm not a fan but I watch their videos, pero sometimes nga nakakatawa talaga sila, and I often see them sa Gmall kasi parating kami sa Gmall, diba? Doon ang bahay namin, pangalawang bahay, and nakikita ko sila doon sometimes na nag-film, na nagpa-prank, and nahihiya din akong lumapit. Gusto kong lumapit pero nahihiya ako kasi I am no one. And that's it, guys, about Tokomi's issue, and Tokomi's issue is now officially closed, answered, ano pa ba, fulfilled, ano pa, wala na, closed na kasi they already confirmed all the facts, all the rumors, and it's closed, clear na. So everything they do in the San of Davao, they do have a permit because they are communicating with the management para gumawa ng prank. Kasi nga sometimes kasi maraming sumisita sa akin pag vlog ako sa Gmall kasi talaga ako nahihiya mag-vlog, guys. Maraming tumitingin sa akin. So sometimes sisita din, sometimes hindi. Pero yun nga. And that's it for Tokomi's issue, and sausaw tayo ng sausaw kasi wala tayong laman, walang laman yung vlogmas natin. And say hi sa 55 pieces na bangs ko. And that's it, guys, and I want to say thank you again to Ate Adele for greeting me on my birthday. Tomorrow pa yung birthday ko, but she greeted me very early kanina na nag-post sa aking timeline na happy birthday. You broke the record of the earliest person who greeted me a happy birthday, and thank you so much, guys. And I'm so excited for my Cebu trip on
December 27, 28 to 29, and I hope I'll meet some YouTubers there, like siguro si Chinkitita at si Kuya Glenn sa chat ko. And kaya pala ito pa pala, nahihirapan talaga ako mag-Tagalog ba. On December 21st, I was invited to join a press conference on Jessica Sanchez concert and December 22, and we will be meeting Jessica Sanchez for the first time, Daryl Ong, sino pa, Bugoy Drilon, and many more artists. And I'm so excited kasi masaya naman ang ating vlogmas. And tomorrow, hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Tomorrow will be my birthday, and ang plano ko is kumain na sa Penongs, guys, kasi ayaw na naming mag-restaurant. Last time kasi restaurant. Saan po kayo ka na? Nagkakon si Papa, oh. Last time kasi nag-restaurant kami tapos umabot ng halo 6 to 7,000 yung bill. So naisip ko kung magpe-Penongs kami, baka 1,000 lang yung bill namin or 2,000. And medyo matipid tayo ngayon kasi konti lang yung ating sahod. That's it for Vlogmas Day 19, guys, and kita-kits na naman for tomorrow Vlogmas Day 20, my birthday vlog. Yes! Hi, ilang taon na ako? Try to guess, comment down below. Thank you so much, guys, and always serve your family. Bye! Bye na! Bye!